Maging mabait kayo sa mga nurses nyo kasi kapag walang naiwan na nurses sa Pilipinas, kumusta na? Walang mag-aalaga sa atin pag tumanda tayo, walang mag-aalaga sa mga magulang natin. Concentrate natin guys dun sa mga madaming pimps. Ayan, nanyan pa, diba? Para mag-dry thoroughly. Yan, eto na sila guys. Tinalim ko na sila dyan. Tapos itong mga to, itong mga yan, saka to. Mga ano din, galing din dun dito sa paso na to, yung original na paso nila. Hey guys! Welcome back to another vlog! So ngayon guys, off natin, Independence Day. Hindi rin tayo kasi na-on call kagabi. Dapat night shift ako kagabi, pero dahil siguro holiday, madaming pupuntahan yung mga tao, hindi sila nagpa-admit. So lower ang census namin kagabi. So yun, hindi ako nag-duty. Kasi nagka-cover up kami sa mga, guys, sobrang, kapag may mga nurses nga kayong kilala, apply na kayo dito sa amin, Ang hirap kasi mag-hire na ng mga nurses. Sobrang scarcity of nurses na ngayon. Akala nyo lang, madami pang nurses, pero konting-konti na lang talaga. Lahat na kasi nag-abroad na. And ang enrollees ng nursing ngayon, very mababa na. Kung minsan, yung isang school, wala pang 100 yung mga enrollees nila. So, yun guys. Pag may mga kilala kayo na malapit lang dito po sa season, ayan, open po ang ENLA para sa mga nurses. Sana may mga mag-apply pa. Ang hirap kasi guys, understaffed talaga. Ang Philippines understaffed na. So, kapag yung mga nurses nyo, maging mabait kayo sa mga nurses nyo. Kasi kapag walang naiwan na nurses sa Pilipinas, kumusta na? Walang mag-aalaga sa atin pag tumanda tayo. Walang mag-aalaga sa mga magulang natin, sa mga lolo't lola natin. So, be kind to your nurses. And guys, sabi ko nga sa mga previous vlogs ko, nag-breakout talaga ako. Kaya hindi ako nag-film. Vlog lang. Vlog kasi at least sa vlog, diba? Basta, I can be real on vlogs. I can be, real naman ako sa mga sit-down videos ko. Pero kapag naka-sit-down videos, kasi ako, nagbe-makeup ako. So, ayoko munang mag-makeup. But, let's see later on kung pwede na tayong mag-makeup. Kasi medyo nagda-dry na yung mga pimps natin. Ayan. Kapag ginagamit ko yung Myra E na facial wash, yung whitening facial wash nila, parang instant na pumuputi yung mukha ko. Ewan ko ba, there's something with that facial wash. Ito guys, yung sinasabi ko, this is the Myra Vita White na nakakaputi siya agad-agad, yung redness na lelesen niya. Actually, tatlong facial wash ko dito sa banyo, guys. Ito yung Myra Vita White, and then yung aking Pond's na Acne Clear, antibacterial plus clarity, and then yung isa, Queen Bean. Ito maganda to guys sa pores. Tingnan nyo naman, madami ko nang nagamit dito sa product na to. Maganda to sa pores kasi ang lamig talaga ng product ng Queen Bean. Yan guys. Tsaka, nakakatulong siya na mag-tighten yung pores. Kaya, yan, gustong-gusto ko yan. Pag nagbe-breakout ako, more on pants. Pero ngayon, kasi gusto ko na mag-lighten yung mga spots. So, ito, yung ginagamit ko, yung Myra Vita White naman siya. Yung ginagamit ko rin pala guys na toner ngayon is the Queen Bean. Ala, sobrang na siya, Kalahati na lang, hindi kasi nakikita. Pero, konti na lang guys yung natitira. Kasi, tinetest out ko din tong mga products na to bago ko gawa ng review. So, yun guys, sobrang timing din yung mga pimples ko. The best thing in life talaga. All things work together for good talaga. Kapag kailangan natin mag-review ng pang skincare, ayan, nagsisilabasan sila. Mag-i-edit ako ng video ng vlog para may ma-up tayo. And habang nag-edit ako, gusto ko may ginagawa yung skin ko. Wait lang, patayin ko. Baka makaparate tayo. So, yun nga, gusto ko may ginagawa yung skin ko habang may ginagawa ako. So, magmamas tayo ng Precious Skincare Cosmetics na 3-in-1 bentonite clay. Kasi nga, sabi ko, parang napapansin ko, this side lang ng face ko yung may pimples. So, sinabi ko kay Dana. Tapos sabi niya, try mo kaya ate, apple cider. Sabi niya na toner daw. Naalala ko yung itong 3-in-1 bentonite clay. Ang kati ng ilong ko. May na siya, may apple cider na siya. So, ito na lang yung gagamitin natin. Tsaka nakaka-dry talaga to guys ng pimple ko. Wala yung aking brush. Saglit ganito ko na bago ako. Para hindi ko matouch muna yung skin ko. Yung product lang. Ito gustong gusto ko yung niya, yung amoy niya. Yung amoy peppermint na may basta amoy spa talaga.
peppermint na may na may mga herbs, ganun. Yung peppermint candy, ganun yung amoy niya. Kung kumakain kayo ng ganun. Concentrate natin, guys, dun sa mga madaming pimps. Ayan, nandyan ka, diba? Para mag-dry thoroughly. Meron pa ako dito, oh. Ay, siguro dahil kasi nga this past few months, parang 2 months na wala kaming tubig talaga dito sa bahay. Hi, Daisy! Tita! Tita! May bata na naman akong kasama. Hi, Daisy! Mag-hi ka nga. Hi! Kamo. Hello! Ayan. Nag-iigib kami ng water dun sa water system ng barangay, yung may prepaid siya. Prepaid. Basta may card kami, guys. Tapos, igaganon mo lang saan. Tapos, nilalagay kasi sa drum. So, feeling ko madumi yung water. Kaya siguro din ako nagkaka-breakout. Pero, ang nakakapagtaka, bakit tong side lang na ito? That's it! I am currently planting tong mga succulents, guys. Ito, kinuha namin to sa kinuha namin sa bahay ng isang doktor namin nung nag-church visit kami. Sakto na sa Ilocos din kasi sila. Ala, dapat kailangan ko ng pebbles. Kailangan ko ng bato. Yun, hiningi ko isang ganito to, tapos nandyan lahat yan. So, itatransfer ko sila dito. At saka dito, isa lang. Para hindi sila crowded. Ganito, guys, yung ginagawa ko, bato muna sa ilalim or pebbles, ganun kung wala kayong bato, diba? Pebbles yung mga pang-decorate kasi, tas nagyan natin siya ng, nakikita ba? Lupa. Ayan. Kasi kailangan daw pebbles daw yung nasa ilalim or bato para hindi nag-stay yung tubig. Tas binutasan ko to. Itong ilalim nito, may butas siya. Actually, lang to, disposable cup lang kaya. So, kailangan ko na kasi siyang itanim para sa pagpunta ko na lang sa Rosario, bili ako ng paso na maliliit para cute. Lagay natin siya. Ay, wait lang, hindi ko siya masyadong magawa. Yan, eto na sila, guys. Tinanim ko na sila dyan. Tapos, itong mga itong mga yan, tsaka to, mga din, galing din dito sa paso na to, yung original na paso nila. Tingnan nyo naman, guys, yung isang ganyan, kasya na yan. So, yung iba talaga nandito na siya sa labas, kumaganyan na. Tapos, ito yung disposable cup lang siya. Ganyan lang. Nilagay ko na to kasi feeling ko mga cactus tong mga to eh. Yan, para may pang konting art na lang din. Or kung dumami man sila, di good. Nilagay ko sila dito sa indoor para hindi sila maulanan. Or kung mayroon man, lang, yung parang konti lang yung pumasok na tubig. Hey guys, so kakabalik ko lang from the hospital. Nag-shower lang ako kasi hindi naman ako masyadong pinagpawisan kasi aircon naman, kaso we just need to shower kapag galing kang hospital. So currently, I am preparing myself kasi pupunta akong Clark. Hi! Nung oras na, susunduin ako dito ng 4. Di pa ako nakapag-pack and everything kasi kagabi nag-edit ako. So, I need to fix these 2 bags. No. Ito. Yung backpack ko na lang na. Ito, yung dadalhin ko. Tapos, ito, pang sleepover. Good morning, guys! So, it's the next 2 days. Hindi ako nakapag-vlog. Ala! Nitong mga nakaraan. So, I will be closing this vlog now. And on the next vlog, you will see this person. So, I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.